Boom! Okay po, yan, magandang gabi, no? At ngayon po siyempre, gaya ng ginagawa natin tuwing hapon, di ba? Nagluluto na lang tayo, okay. So, yan po yung lulutuin natin ngayon, ampalaya. Lalagyan po natin yan ng hipon, tsaka itlog. Okay, namimiss daw po nila mag-ulam ng ampalaya. Then, lalagyan po natin yan ng kamatis at tsaka bawang sibuyas. Okay. So, yan po yung lulutuin natin ngayon, no? At, hiwain ko lang po ito. And then, proceed na po tayo sa ating pagluluto. Okay? Alright, para di po kayo mainip. Okay, so welcome back po ulit. Yan na po yung ampalaya natin. Nahiwa-hiwa na. Yung kamatis, bawang sibuyas, yung pong ating hipon, at yung pong itlog natin, nabati na rin po, no? Siya nga po pala, no? Pasensya na po sa mga video natin kung medyo malikot, no? Kasi hindi pa po dumarating yung in-order natin na mga gadgets natin para sa ating pagbi-video, okay? So, pag dumating po yon, okay na po yung mga video natin, hindi na po malikot, promise. Okay po, so kunin na po natin itong ating bawang sibuyas at nagpainit na po ako dito ng mantika. So, gawin po natin, isilagay na natin, no? Okay. Ayan. And then, gawin po natin, santayin lamang po natin na mag-isa ang ating bawang at sibuyas. Okay. So, balikan po ulit natin mamaya. Okay. Pagkatapos pong mag-isa ng ating bawang sibuyas, lagay na po natin ang ating hipon. Ayan. Saka po natin haluluin. At igisa lang po natin saglit hanggang po sa mamula-mula siya. Okay. Ayan. Santay naman po ulit natin na mamula-mula. Pumula ang ating mga hipon na nilagay. Alright. Saka po natin ulit babalikan. Pagkatapos pong pumula ng ating mga hipon, lagay na po natin ang ating kamatis. Ayan. Alright. Saka po natin halu-haluin. At syempre, hayaan po natin na antayin po natin na madurog ang ating kamatis. Okay. Ayan. So, balikan po ulit natin pag durog na yung kamatis natin. Okay. Alright. So, ayan po. Nadurog na po yung ating kamatis. Yan po palang kamatis na yan. Yan din po palang sekreto para hindi po mapait yung ampalaya na lulutuin nyo. Okay? So, yan po ang magbabalanse sa lahat po ng siya din pong magtatanggal ng pait. Yan, magbabalanse sa pait ng ampalaya. Pag nagigisa po kayo ng ampalaya, islagyan nyo po ng kamatis. Yan. Para po hindi mapait ang ampalaya. Yan. Saka po natin ilagay ang ating ampalaya. Yan. Okay. Yan. Siyempre, halo-haloin po natin hanggang po sa mag-isa at matry ang kanyang ampalaya. Okay? Hanggang po sa mag-dry siya. Alright. Okay. Pagkatapos po natin mahalo-halo, hayaan lamang po natin siya dyan at halo-haloin po natin paminsan-minsan para po magpantay yung pagkakaluto niya. Okay po. Balikan po ulit natin mamaya. At pagkatapos po ng ilang halo, ganyan na po yung itsura niya. Okay. Gawin po natin. Lagyan na po natin yan ng asin. Lagyan na po natin yan ng asin. Okay. Tapos po natin malagyan ng asin. Siyempre, sprinkle po natin yan ng konting magic. Yan, simplahan na po natin. Para pa po makapag-adjust tayo mamaya pag nailagay na po natin yung ating itlog. Okay. Yan. Ganun din po yung ating itlog. Okay, lagyan na rin po natin ng asin yan. Yan. Okay. Tapos, ito po, halo-halo lang po natin. Yan. Okay. Yan, so antayin lamang po natin na maluto ang kanyang ampalaya. Okay. Alright, so balikan po ulit natin mamaya.
Okay, balikan po natin yung niluluto natin. Ayan po, dry na po siya. Ayan. Alright. Damo yung ampalaya na. So, luto na po yung ampalaya natin. Ang last po natin ilagay is yung ating binating itlog. Okay. Ayan. Ito po yung ating binating itlog. Tapo natin siya ilagay. Okay. Ayan. Buhos po natin ang ating itlog. Alright. So, ayan na po siya. Gawin po natin. Hayaan lamang po natin dyan na uminit at magbuo-buo yung itlog niya. Saka po natin halu-haluin. Okay po. Alright. So, balikan po ulit natin mamaya. So, ayan na po. Nagsimula na pong magbuo-buo yung mga itlog niya. Gawin po natin. Halu-haluin na po natin. Ayan po. Ayan. Okay. Haluin lamang po natin ito hanggang sa makuha po natin yung consistency na gusto natin. Okay? So, para di po kayo mainip sa pag-aantay, is papatayin ko po muna. At balikan po natin pag nahalo-halo ko na. Alright? Okay. So, pagkatapos po natin mahalo-halo, yan na po yung itsura niya. No? Yan. Okay. So, dry na po siya. Nakuha na po natin yung consistency na gusto natin. Yung pong maampalaya natin, yan. Juicy po siya, pero hindi po siya mapait. Yan. Yan po yung sikreto natin para hindi po maging mapait yung ating ampalaya na niluluto. Lagyan po natin ng kamatis pag ginigisa. Okay? So, yan. Yan po yung luto natin ngayong gabi. Okay? Thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At yung mga palang nakarang video natin is, humihingi ako ng paumanhin doon. Humingi po ako ng sorry doon dahil po magalaw. Inaamin ko po talaga. Okay? So, pagpasensya nyo na po. At hindi pa po kasi dumarating yung in-order naming mga gadget para sa pag-video natin. Okay, pag dumating po yun, okay na po. Hindi na po malikot yung mga video natin. Promise. Okay, so yan po yung luto natin ngayong gabi. Ampalaya na may itlog, na may hipon. Okay. Thank you po. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat.